Ang baho ng utot natin, pre. May mama hip-hop kapitan natin. What's up, mga hip-hop bulok? Pakiamoy nga utot ko mabaho. Saan inahan mo? Pucha yung utot nila, ading amoy nila. Nakaupo sa harap ng Blue Morning at porselana, sutlang itim ang suot, tila baluti laban sa tadhana. Habang ninanamnam ang tagumpay sa bawat subo, may biglang pumasok kung aamoy, tila bangkay na nabulok sa tubo. Sira ang momentum, nabahiran ang aking harana. Akala ko'y tapat ang bawat kasama sa aking lamesa, ngunit may nakasingit na bastos, walang tamang disiplina. Tinignan ko ang aking relos, gintong sa puso ay bumubulong. Sino ang nagkala? Sino ang sa iya ay dapat napatid? Sino ang hindi na natibig? Inamoy namin kayo mga buwisit, ang babaho nyo. Hindi ito mula sa hangin, kami amoy purong tagumpay. Amoy mamahaling pabango at perang pinaghirapan ng mahusay. Lumingon sa kanto, doon sa dilim ng maruming eskinita. Ang mga bulit na kariban, doon sila unti-unting nagpapakita. Ang kanilang amoy, singbaho ng kanilang maruming balak. Isang pagtataksil sa hangin ay mabilis na kumakalat. Hindi nyo kayang pantayan ang aming technical na kalidad, kaya itinadaan sa baho ang inyong kawalan ng abilidad. Isang paningasaw na nagmula sa mga mababang uri, walang respeto sa sining, lalong walang sariling puri. Bakit? Sila yung grupo na laging umutot, sila yung mga laging amagutot. Anong magagawa natin, hindi natin mapigilan umutot? Anong magagawa natin, hindi natin mapigilan umutot? Anong magagawa natin, hindi natin mapigilan umutot?